Ito na! In 3, 2, 1, kaboom! Motomarket, Dainese. Ah! Shit! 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 The flat! Anong araw ba ngayon? Hello! Salita kayo dyan, mga friendship. Anong araw ba ngayon? Mayroon po tayong nabalitaang good news, no? At ang good news po ay may halong bad news. Usap-usap muna mga kakosa, mga friendship, mga katsukaran, mga chupopodcasters kong kaibigan, mga ate, kuya, mama, papa, lolo't lola, shout out sa romantic baboy, no? Bukas na po sila dito sa may tapat ng SM San Lazaro. Yeah boy, diyan po ako nag-gym sa may Anytime Fitness. At sa harap po niya ay romantic baboy. Samgyupsal, ano, unlimited. Bakit? Paano ka makakapag-gym yan? Pag nakikita mo yung restaurant sa harapan mo, ang sarap-sarap kainan, ano? Ayun, what's up? So welcome to my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. Kamusta po kayong lahat dyan? So a while ago, I was saying, today we have some good news and we have some bad news. May nabalitaan po kasi tayong tindahan na nagbukas malapit po sa aming tahanan, ano? Ang Motoworld at ang Dainese ay bukas na po. Yes, sa may Ortigas, ano, malapit na po ito sa San Juan. Ayun po, bukas na po sila. Ayun po ang good news. Ang bad news naman po ay maubos yung pera nyo. Tulad ngayon, sweldo. So, lahat po ng mga nagtatrabaho dyan, shout out po sa inyo. At napakaswerte nyo po dahil kayo po ay sumusweldo, no? At maulan. Oh, nakman tinapay. Kanina, nung nasa opisina ako, no? Lakas ng ulan. Dito, wala na. Ang init na suot ko, Diyos ko day. Ay nako, shout out pala sa Motoworld, you know. Sa kanila ko po nakita tong aking racing kapote pala. Sa kanila ko nakuha ang mahiwagang green kamote. Hindi pala kamote, kapote. Ang takpo pala nito ay GV. Kung magtatanong po kayo kung magkano, hindi ko po alam. Matagal na po ito, no. Napakatibay. Ito 2 years ko nang gamit, no? Wala talaga, hindi talaga mababasa, no? Ang mababasa lang po sa inyo ay pawis dahil ang init sa loob, kunyema. So yeah, ayun po, no. Well, bukas na po ang Motoworld. So bibisita po tayo bago tayo umuwi kasi nga malapit lang po ito sa bahay, no? Diyos Mario Joseph talaga. Pag minamalas ka nga naman, nagtayo ng Motoworld sa tabi ng bahay mo. Good luck sa aking wallet, no? Nilalagnat na po siya, nilalagnat na, no? Shout out sa wallet kong nilalagnat. Ang init, punyemas, no? Naka-raincoat tayo pero wala namang ulan. Ayun, so ano po magandang pag-usapan natin ngayon habang on the way po tayo sa Motomarket o sa Motoworld o sa Dainese, Ortigas, no? Dainese Greenhills, masamang yan ang pangalan yan. Pang social, no? Pang social, pero tayo po ay nakikiusyoso lang. So shout out po sa lahat ng mga tagapanood ko. Maraming salamat po for tuning in again my diary, no? Po kayo magsasawang suportahan ako. Oh my god, someone's calling me right now. Hindi kita sasagutin. So itatabi ko po muna dito sa tabi dahil may tumatawag po sa aking Viber, no? Alam niyo naman po, wireless po ang aking motovlogging helmet setup. Kaya alam mo na, kung may tumawag sa atin, nakakat po yung ating recording, ano? Sorry Manong, puno muna Manong. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time card. So ang init, tayong-tuyo na po dito pero naka-raincoat pa rin tayo. Tinatamad na tayo magtanggal, no? Kahit na pawis na ako dito. Just hold on to your butt, no? At makakarating din po tayo doon. At mabibisita po natin yung bagong Motomarket or Motoworld or Dainese. Magkatabi po kasi sila, no? Nakikita natin pag dumadaan tayo ng Ortigas. Ay, nako, ang init!
Hindi ko na kinaya. Nagtanggal na ako ng pang-ulan. Wala nang hangin pumapasok sa ating damit. At ngayon po ay napakalamig, no? Napakalamig pala sa Pilipinas. Ay, sarap ng hangin, Diyos Buday. Ay, sarap. So, ayan po. Nandito na tayo sa may, sige, daka muna, sir. Sa may, Santolan Road, no? Malapit sa Ortigas. Super excited ka po akong makita! Excited ka po ako! Excited na po tayo makita Motomarket! Excited na akong... Uy! Uy! Naiwan tayo! Teka lang! Hindi ako magpapaiwan dahil ako isang kamote! Ayan! Excited na talaga ako! Kumanan! Ito, kakanan tayo ngayon dito sa may Ortigas. At ayun po, papuntang Gilmore. Yun po, Santolan Road. Ito na po ang parte ng San Juan. Malapit na! Naaamoy ko na ang amoy ng bagong suit at bagong helmet. Ito na! In 3, 2, 1, kaboom! Motomarket, Dainese. Ah! Shit! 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 Kapwat! Ang lupit niyan! Excited na ako pumasok! Yan, paparada na po tayo dito. At bibili na po tayo agad ng piyesa. Joke lang. So, pupunta po tayo ngayon dito sa may Motomarket, no? Sa bagong bukas ng Motomarket. Yeah, malapit na naglag sa akin. Yung cellphone ko nakalimutan ko, tanga. At yung wallet ko. Diba ba excitement mo, boy? Nakalimutan mo yung wallet mo saka yung cellphone mo. Ay, tanga. Ang tanga-tanga talaga. So, ayun po. Dito tayo ngayon sa may Motomarket, Dainese. Dito po sa may Ortigas, no? Sa may San Juan, Greenhills, no? At nandito po siya sa may kanto ng actually gitna ng Madison Street at saka ng Santolan Road, no? Sa may Ortigas. So, if anyone of you wants to go here, feel free, no? Magkakaroon din po sila ng service center dito like the one in Alabang and sa Libis, no? So, yeah, for all of you guys out there, please do visit Motomarket, Dainese, here in Ortigas, Greenhills, no? So, napakalapit lang po natin dito, Diyos Mariosep, no? So, aray! Ngayon po, pauwiin tayo. Wala pa rin yung stock ng Magna cooling vest, no? Gagawa po tayo ng review, brief review, pag nakakuha na po ako doon. Maraming salamat, sir. So, ayun po, maraming salamat po sa inyo. And always, thank you for watching my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. Kung kayo magsasawang suportahan ako, no? Subscribe and notify yourself for future videos. Maraming salamat po. Babush!